Nakapagtala ng 100% passing rate ang City College of Angeles sa ginanap na licensure examination for teacher secondary level na ginanap itong Setyembre. Lahat ng 37 scholars ng syudad na nag-take ng exam ay lisensyadong professional teachers na. Ayon kay CCA President Dr. Frankie Villanueva, ito ay higit na mataas sa national passing rate na 57.76%. Dagdag pa niya, ang magandang balitang ito ay malaking karangalan sa institusyon at sa syudad. Dahil dito, mas magiging porsigido para sila magtrabaho ng mas maigi sa paghahatid ng world-class education sa kanilang mga mag-aaral. Nagpaabot din ng pagbati si Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. sa City College of Angeles dahil sa malaking tagumpay na ito. Sa kasalukuyan, nasa 15 kurso ang ino-offer ng CCA at mayroong 4,500 na mag-aaral. Samantala, patuloy din ang pagpapaganda sa mga pasilidad at konstruksyon ng mga bagong gusali sa nasabing paaralan. Ito ay upang mas maraming mag-aaral pa ang mabigyan ng pagkakataon sa dekalidad na edukasyong hatid ng CCA. JM De Jesus, CLTV News.